where the LRs are evaluated by selected content experts or specialists who are not part of the development team to ensure the compliance of LRs to DepEd standards and requirements. Permi, naging na siya natin nga i-check lagi ang standard, ang DO 30 and 31. Nandun nakalagay kung gaano kalaki lang yung logo, ano yung font, yung margin, yung font style, kung grades 1. Hipon mo, hipon ba yan? Ayan mo, ano yan? Isda? Isda yan. Kanin mo. Hindi yan makukuha. Hindi makukuha? Yeah. Lalango yan eh. Diyos ko Lord. Sorry po. May mga seahorse dito. Yung patay na sea urchin. May mga itlog ko. Oh. Dalang ang haluan ay dalang gid. Para halo ato ibido. Kagapon na ka na si color nila.